guys! Good morning! Welcome back to my channel! Today we're going to cook special palabok dahil wala pa kaming mga pasok. So, naisipan namin na magluto ng palabok for merienda. So guys, may napansin ba kayo sa akin today? Kung may napansin kayo, please comment and subscribe my video channel at don't forget to click the notification bell para may exclusive kayo na access sa pag-open ng aking mga upcoming videos. So guys, napagod ako sa katakbo hirap. At guys, ito nga pala yung binili namin last 2 days. So I like it. Hindi po siya mukha siyang baliktadan pero hindi siya baliktad. At saka po itong aking necklace. Napakamamahalin po ni Tulog. Mamahaling necklace. So, since nakabili kami kanya kahanina ng tinapa, gagawa kami ng palabok. Ito po siya guys. Ito siya. So, abangan nyo po guys ang aming lulutuin maya-maya. Much later. At eto na po siya. Inuumpisahan na naming himayin ng maliliit. Ayan na po siya. Hinihimay namin ng maliliit. At maya-maya pa yung ibang mga ingredients. Nasa palengke pa. Few moments later. Hello! Eto na po kami ngayon sa naglalakad kasi magagawa kami ng ngayon ng palabok. Kulang pa kami sa pusit. Wala kami hipon at saka spring onion. So dahil wala kami nun, pupunta muna kami sa grocery. Yun. Punta muna kami sa grocery. At take note, ang t-shirt ko ay katulad ng katulad ng payong. See? Yun. Doon po kami galing sa aming accommodation. Yun yung accommodation namin. Ay, Pokemon! Ayan. Yung accommodation namin. Ay, Pokemon! Ayan! Nalaglag si mother! Say hi! Hi! Nalaglag po siya. Ayan. 5 minutes later. At sa mainit na yung paglalakbay, eto na po, nakabalik na kami sa aming accommodation. Sa atin nabili ko ay pineapple juice para sa mga high blood. At saging, this is chiquita made in from Philippines. And also I have white tasty bread for my dinner kasi hindi na ako nag-rice sa gabi para mag-diet din. At isa pa po, itong binili ko ay pineapple slice. This is also made in Philippines. So we're going to start to clean this pusit and at what else? Pusit at saka what else? Yung mga panglahok sa palabok. So few moments magluluto na namin yung aming palabok ngayon. Much later. Ito na, nahiwa na yung mga panlahok namin, yung pusit at saka yung hipon. Ito po, inuumpisahan ng palambutin yung noodles hanggang sa maluto. Tapos, aalisin at ilalagay na siya sa bilao. So, ito na po siya. After na maluto yung noodles, uhugasan, aalisin po natin yung mainit na tubig. Uhugasan natin siya. Tapos ilalagay na natin sa lalagayan mamaya para doon lang imimix yung mga
dekado niya. At ito po yung ulo ng tinapa at saka yung mga ulo ng hipon. Ilalaga natin siya para siya ang gagawin nating pampalasa dun sa palabok. Habang nilalaga natin yung ulo ng hipon at saka yung ulo ng tinapa ay lalagyan po natin siya ng atsuete para pampalasa. Pero hindi po natin sasama yung mga ulo. Kailangan po ay dudurugin muna siya at sasalain. Yung sabaw lang natin kukunin natin sa dyan para mas malasa. Ito na po yung kutsarong baboy. Binabayo-bayo. Yan, para hanggang sa maduro. At ilalagay siya sa ibabaw ng palabok. Ayan. Sige, bayo. Yan. Sige, bayo, mga bayuta. Yung mga bayutang mahilig magbayo. At eto na po siya, mga bestie. Nag-uumpisa na po kami mag-gisa nitong sibuyas at bawang. Ayan na po, iyan. At ito po yung aming mga ingredients. Ito po yung sibuyas at bawang. At saka onion, dahon. Ito yung tinapa. At ito po yung giniling na karne. Ayan. So, balik tayo sa gisa-gisa. Halo. Ayan. Hanggang siya maging kulay brown. Nilagay na po natin ang karning kaning baka, beef, minced beef. This is the minced beef. Ayan. Halo. At ito na po, matapos yung mag-brown yung sibuyas at bawang at saka yung karne, giniling, inilagay na po natin yung hipon at pusit. Ayan, halo. Ito po yung ilalagay namin sa ibabaw ng ihahalo sa babaw ng palabok. Ayan. Ito na siya, dinalagay na po namin yung sabaw ng pinaglagayan ng ulo ng pusit at saka yung ulo ng tinapa. Ito. Ayan. Haluin ulit. Looks yum. Yan. Kailangan nating takpan. Ayun, tatakpan daw natin ng for Pare ko. moment. Ito na po siya, mga best. Matapos siyang maluto, nilagyan ng sabaw at ito na yung harina. Ilalagay na natin siya, isasama na natin dito. At saka yung mga mga ingredients na isasama na lang sa paghahalo sa noodles para makatipid. Ayan. Ayan na po siya. Halo.
Ito na po, ready na yung sauce namin. Yan. Ready na. Sarap, sarap, sarap. Ayan, tapos ito po yung noodles. So, ready to eat na mga kalabog. Ito na siya. Ipinag-mix na namin yung noodles at saka yung sauce. Smell is good. Mashallah, mashallah. Kaya amoy pa lang mapapatakam ka na. Tignan natin to. Everything. Sige, Mado. Ayan. Ayan. Ayan siya. Sarap-sarap ng palabok. Palabok. Tapos lalagyan na lang namin siya namin ng itlog sa ibabaw. At saka kalamansi. Para ito sa handa ni Dinday sa birthday niya birthday ng kanyang mother for tomorrow. So ginawa na niya ngayon dahil wala siyang time bukas. Mayroon siyang office. 'Di ba? Ito na yung aming final na palabok. Ayan. At ito yung aming masipag na magluluto. Say hi. Hi! Ayan. So, guys, thank you for watching my video channel at huwag niyong kalilimutan na i-like, i-subscribe at hit the notification para magkaroon kayo ng exclusive access sa aking video channel. Thank you and God bless! Thank you everyone for watching my video and please don't forget to like, click the bell notification para may exclusive access kayo sa aking mga videos. Thank you and God bless!